Mapagpalang umaga sa inyong lahat. Sa umagang ito, ating flag raising ceremony ay mapapamumunuan ng Urban Settlements Office sa pangunguna ni Atty. Maria Cristina S. Fernandez. Tayo'y mataimtim na lumuko para sa isang munting panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Diyos Ama, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito. Binigyan mo kami muli ng pagkakataong magkasama-sama sa umagang ito. Salamat po sa buhay na ipinagkaloob ninyo sa amin at sa biyaya ng trabaho at naninibihan sa kapwa-tao. Naway pagkalooban ninyo kami ng malakas at malusog na pangangatawan upang maisapagparan namin ang aming mga adhikain sa buhay. Ilayo ninyo kami sa sakuna at sakit at iligtas sa anumang kapahamakan. Patnubayan ninyo kami sa araw-araw. Tulungan kaming maging biyaya sa aming kapwa at sagot sa panalangin ng iba. At naway patawarin kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ang lahat ng ito'y sinasamo namin sa inyo sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Panunumpasalamatan. Ako ay Pilipino. Buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sinasagisa. Sa may dangal, katarungan, at kalayaan. Na pinakikilos ng sambayanang makadiyos. Makatao. Jerry, boss. Uy, nararoon di ka attend, kaya attend. Bungad na pananalita, andito ang aming makisig na Acting City Government Assistant Department Head, Mr. Pablito Aguilera. His Honor Francisco Isko Moreno Dumagloso, the Honorable First Woman Vice Mayor Dr. Maria Sheila Aning Lacuna Pangat,
Staff, Dr. Cesar D. Chavez, Secretary to the Mayor, Honorable Bernardito Perlian, City Administrator, Honorable Felixberto D. Espiritu, the Honorable members of the City Council, department heads, my co-workers, ladies and gentlemen, in behalf of our officer in charge, Attorney Maria Cristina S. Fernandez, a pleasant morning to each and everyone. Ang Urban Settlements Office sa pamumuno ni Attorney Maria Cristina S. Fernandez ay siya po ang namamahala ng lahat ng city landed estates na napapaloob ng Land for the Landless program ng lungsod ng Maynila. Ito po ay bilang pagsunod sa mga probisyon ng batas, Republic Act 409, the revised charter of the City of Manila, particularly Section 97 to Section 100, kung saan po first priority are the bona fide tenants or occupants of the land, and second priority are laborers and the low salary employees. Ang amin din pong tanggapan ay siyang nakipag-ugnayan sa mga national government agencies, lalong-lalo na po ang mga project proponents ng mga iba't ibang proyekto, kung saan apektado ang paninirahan ng ating mga kababayan sa Maynila. Ito po ay pagsunod sa kautusan ng Section 28 ng Republic Act 72-79, kung saan ang mga napatunayan na homeless and underprivileged ay bibigyan ng ayuda, either financial assistance or housing assistance. Halos araw-araw, ang lahat po ng ating kababayan ay nagpupunta sa Urban Settlements Office o kaya sila po ay sumusulat. Ganun din po ay amin pong hinahanapan ng katugunan tungkol sa kanilang paninirahan sa lungsod. At ngayon po ating pakinggan ang mga mahalagang mensahe ng Ama ng Lungsod ng Maynila. Siya lang po ang alkalde na nagdala ng tunay na pagbabago sa ating lungsod. Ang ating pong mahal na Pangulo ng Bansa, Rodrigo Roa Duterte, ang nagsabi na malaki ang paghanga sa ating alkalde dahil sa malawakang paglilinis ng kapaligiran ng ating lungsod. At dahil dito, si Pangulong Duterte po mismo ang siya na rin ang nagsabi na magaling ang ama ng lungsod ng Maynila. Ang sabi po niya, bilog ako sa kanya. Please welcome. At ang ipinagmamalaki po ng lahat, ang ating pong Ama ng Lungsod, His Honor Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. Salamat po, Urban Settlements Office, sa inyong lahat. Umaasang araw ngayon. Maraming salamat sa Diyos. Hindi tayo mababasa ng ulan. At muli sa Urban, I hope you heard already the plan for our city ISF para sa ating in-city vertical housing program. At ngayon Diyos, in a few weeks from now, matatapos na rin ang disenyo ng ating pabahay para sa mga empleyado sa lungsod ng Manila. We will be, some of you, if not all of you, which is nearly impossible, at least will benefit from our in-city vertical housing program sooner or later in Malate area. Ngayon Diyos. Huwag kayong mag-alala, mga empleyado, habang tinutugunan natin ang kasiguruhan sa pamamahay ng ating mga kababayan na matagal ng squatter, matagal lang maaaring mapaalis anytime. Sa maliit ng kapranas ang unang aking mga kasama sa legislatura rin na pinamumunuan ni Vice Mayor Hani Lacuna, mga kusihal. Tingin ko
unti-unti masasakatuparan natin ang pangarap natin with regard to in-city vertical housing program. Muli, sa inyong lahat mga ano man yung nabanggit ng tagapagpakilala na sinabi ng Pangulo, ayan po ikinalulugod po natin, pero hindi po yan mangyayari nang hindi po kayo kasama. Kaya sana po mga kasama kong empleyado, kapusuyo naman, please help me. For the past so many weeks, I'm trying to follow certain moral rules, trying to correct some mistakes in the past. Hindi perfecto, pero within the range wherein you will be given opportunity to be promoted, to be permanent. Those type of deprivation, demoralization being done in the past, which I'm trying to correct in my own little way. It will not happen overnight. And we try Hani Lacuna, especially in health sectors. Mapabuti natin yung ating katatayuan ng mga naglilingkod sa nagbibigay ng maayos na kalusugan sa ating mga kababayan. And some of your department heads are now recommending, based on your length of service, we will continue this. This is just the beginning. For the past 3 weeks that we've been promoting, we've been putting people, giving them assurance. Kahit anong mangyari pagtanda niya, meron siyang pang-retiro dahil hindi siya JO. I've seen a new document stating that there is this person who's been in the government for 33 years. Not a single promotion. Meron naman bago, ako nakita, 31 years. JO. That's injustice to any employees, not only in the city of Manila. Injustice being created by some, which I will not follow. We will give justice. But sad to say, there are certain agencies in our city na nasanay na sa piso-piso. Nasanay na sa 100 piso isang linggo. Isipin niyo mga kasamahan ko naglilingkod sa bayan. Hindi niyo napansin bakit ang mga sidecar boy walang kusang disiplina? Hindi niyo napapansin? Ilang beses na ako nagbabala sa recto, bawal ang sidecar. Dito, 5-5 sidecar. Kahit saan may sidecar, sa main thoroughfare, hindi naman pinagbabawal ang sidecar eh. Ang hinihingi ko lang, konting disiplina. Sad to say, kaya pala malalakas ang loob ng ilan sapagkat nagkakaroon sila ng level of ownership as if they own the rules. Why? Because there are still people in this building who continue to practice the old habits. Ang nangyari pala, parang walang pinalitan yung mayor. Pero yung sistema, nandiyan pa rin. Ano lang po ito ako? Bakit? Tayo sa gobyerno, if I may borrow what President Magsaysay said, that those who have less in life must have more in law. If we're going to practice that, then we should be fair in treating those less fortunate part of society. Kumbaga, hindi naman natin sila lang ang titingnan. Pero bibigyan natin ng konting din, konting bigat, konting panahon, yung katatayuan nila. Maaaring sila'y balik. Ngunit tayong mga nakaunawa, siya ng bagay na nagpapaliwanag upang itama ang kanilang
principal. Hindi. Meron pa rin ng mga tao sa gobyerno gagamitin ang kahinaan, ang pangangailangan ng mga mahihirap nating kababayan upang pagyamanin ang kanilang sarili at maging bahagi ng hanap buhay ng mga nabibilad sa kalye. Kaya mukha yatang tinutulongges ako nito. Mukhang akala nila joke yung bilin ko. Ako'y walang inisip na masama. In fact, I'm really trying to do my best to correct things. Dahan-dahan. Anyway, 2 buwan pa lang tayo sa 2 buwan, siguro kayo na rin makakapag-assess. Kahit pa paano, mukhang kakaroon ng direksyon na. Mukhang sa haba ng tunnel, ang dilim-dilim. Mukhang nakikita na natin sa dulo ng tunnel, may konting sinag na. But we just started crossing under that tunnel. And I will not allow anybody to put a debris, to create stumbling blocks in that journey of ours. Because I want you to be part of that journey. That someday, somehow, you'll be proud as employees of the city. May kwento mo niya lang sa mga anak ninyo. Alam mo na, nung panahon namin, ito mga ginagawa namin sa city. Now, therefore, and I hope, this will be a very good warning to everybody. While under the law, you are protected by the civil service, which I will follow, which I've been following also, morally. Now therefore, I am asking the Vice Mayor for today's session to abolish MTRO. I hope Vice Mayor Lacuna and members of the City Council, I want you to abolish the entire MTRO, the Manila Tricycle Regulatory Office. Tell me if I'm not serious. You will be out of job. Hindi ako mangingili. Pag pinatulan ninyo ang pera sa lupa, wala na kayo pinagkaiba sa dati. Kaya kung bakit hindi ako magtataka yung mga kasama ng sidecar boy ko. Mga kasama, sila na ang mga maliliit na tinatamaan ng disiplina na pinatutupad sa lungsod ng Maynila. Hindi kayo magtino, hindi ko kayo masawata, dahil hindi ko kayo mabantayan ng 24 oras. Then you have no reason to be part of this government. I don't want to stay each and every one of you in front of me today. I know some of you, most of you really trying to do their best to uplift your dignity as public servant, as member of the city government. I know you wanted to be proud of it. The problem is, some of us continue to stain what you're doing. Now, I want the entire MTRO. Anyway, it was created by an ordinance. A new law should be passed before the City Council, deleting nang sa ganoon, wala nang may pagmamalaki sa akin yung mga pamunuan niyan na sila ay protected by the civil service. And I hope, I really don't like it. I really don't like it. But I have to govern. We have to govern. And I need you. I need you to help me govern fairly, justly. Hindi kailangan maging tama. Walang magiging tama dito araw-araw. Kasama na ako. I can never be right all the time.
I will fail, definitely. But with my failure, I will stand up again and face those challenges. And I want you to be with me. I want each and every one of you to be with me. And I hope this will be a fair warning to the next agency. Hindi ko na papayagan na isa sa kasamahan ninyo dudugisan yung ginagawa niyong kabutihan. At maging babala. Sinabi sa Biblia. Sinabi ng mga tao. I think sa Biblia galing. For evil to succeed is for good men to do nothing. Ang pananahimik ninyo ay pagpayag. Gusto niyo bang maging proud kayo, empleyado ng City Hall ng Manila? Then, let's work on it. Kalimutan na natin yung nakaraan. Lahat naman tayo nakahawak sa kawali rin. Wala nagmamalinis rin. Wala. Ang sino man humawak sa kawali na ulingan, walang karapatan magsalita. Pero, may tinatawag na pagbabago. Then let's start the day, start the week. This Monday, let's start all over again. And there will be coming Mondays, and so on, and so on. Yan. Samahan niyo na ako. Pakita natin sa 1,800,000 mamamayan ng lungsod ng Maynila. Sa 3 milyong dadako sa lungsod na ito. Ako ay empleyado ng Manila City Hall. Marangal at makatwiran. Maaaring ako'y hindi tama. Maaaring ako'y magkulang. Minsan iinit ang ulo ko, dala ng personal kong problema. Pero mananatili akong marangal, matapat sa aking tungkulin. Gagampanan ko ito. May nakatingin man o wala. Paglilingkuran ko ang aking mga kababayan. Kung sana, namnamin ninyo yung linggong ito. At sa darating pa mga sunod. At bilang ganti, dahan-dahan lang. Let me address your personal concerns. I'll do it in my own little way. It will not be easy. It will not be soon. But it will be addressed. It will be. Walang Sabado-Sabado sa akin. Walang Linggo-Linggo sa akin. Naaway na nga ako ng asawa ko. Sabi sa akin, daling ko na raw ang damit ko sa opisina ko. But be that as it may, I want you to put extra dedication. I hope I'm not asking too much. So muli, good luck sa inyo. Maraming salamat, Urban, at sa lahat ng mga empleyado ng lungsod. Sama-sama tayo. Pagkat walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Ngayong araw, kapag-ainawa kayo ng Ponglo Manila! God first.
VP. Magandang umaga po. Hindi pa rin natigil yung stage. So, ayaw na matigil, matitigilan ko yung trabaho nila. Kasi, alam mo, because of this corruption, if we are going to put the same people all over again in different respective offices, then I think it's high time to send a very good message. Kung kami ay nagdidisiplina sa kalye, kailangan dinidisiplina rin namin ang aming mga sarili. Ngayon kung talagang hindi mo makuha sa diplomasya, then mag-iisip ako ng mga pamamaraang naaayon sa batas. Kung anong mga bagay na yun, I think isa sa mga pamaraan na yun ay nasabi ko na kanina. Diba? Para wala ng holy cow, wala na yung political accommodation, wala na yung leader ko kailangan mailagay sa isang pwesto o leader ni Pedro, leader ni Petra, tapos only to find out mangungurakot saan, sa kalsada na naman, sa mga maliliit na naman. Pero bakit po Sir Year, kapag punahin kayo na anti-poor yung gagawin ninyo? Anong anti-poor? Yung mga pagiging... Excuse me, are you in your, di ba sabi ko tatanggalin ko yung nangungurakot? Yung mga tao sa gobyerno. Yung tao sa gobyerno. Kaya pinadidelete ko, pina-abolish ko the entire office that protects the poor. Sir, meron ba tayong It's the other way around. Kasi ang pinahirapan nila, mga mahirap. Tama ba? Mahirap ba sa Jagoy? Mahirap. Tricycle driver, mahirap. Mayor, hindi ba Yung mga e-trike, mahirap. Mahirap sila. Sino nangungutong sa taong gobyerno? O yung taong gobyerno tinanggal. Then, I will ask them and go back to them, konting disiplina lang. Tulad ng naiingit kasi, huwag po kayo sa recto, huwag po kayo sa main natin yung tuloy ang hanap. Ito na. Buong NPRO natatanggalin ko. Hindi, gagawin yung batas. Sir, anong plano natin palit sa LTR? Wala. Wala akong plano yung palit. Mayor, Bakit? Papalitan ko lang para magnakaw din. Then I will come up with something that will protect the poor. Mayor, hindi ba magiging mabigat sa Well, mabigat magtanggal ng trabaho. Pero hindi ba mas mabigat kung hahayaan kong patuloy na mangutong, patuloy na mangurap ng mga mahihirap na naghahanap ng isang alin. Kahit malapit sa puso nyo, Mayor? Siyempre malapit sa akin sa puso ko yung mga sidecar ko eh. Bakit? Hindi naman kailangan, dati ako sidecar ko eh. Pero yung pinakikiusap ko sa mga sidecar ko, yung pusang disiplina. Ngayon, kaya naman pala yung iba hindi sumusunod dahil yung iba nililinggo-linggo ng mga taga-MTRO. Do you have any idea what is MTRO? MTRO is an office of the city government who handles tatlong gulong. O kaya, sa akin, ang gusto ko tanggalin yung mismong nangungutong. Itong nangungutong, bahagi ng pamahalaan. Ngayon, dahil bahagi ng pamahalaan, mari sila protected ng civil service. But when we abolish the entire office, there is no civil service to speak of. Because it's solely created by an ordinance. Mayor, naging bahagi ka rin ba during that time na nagsasalita ka? Wala, hindi ako nakukutungan ng araw. Nadidibdiban nga ako ng pulis ng araw. Nasunod kasi ako. Ang biyahe ko, 8 na atras na kami. I don't go to recto kasi bawal sa recto. Hindi naman kami kinukutungan ng pulis. Hindi talaga. Kaya nga ako nadibdiban eh. Di ba? Pero ito ang patunay ng pagmamahal natin sa mga mahihirap. Totoong gusto ko silang madisiplina. Totoong gusto ko mabago ang kanilang kaisipan. Pero paano ko magagawa na maproteksyonan sila sa mga abusadong taong pamahala? Diniplomasya ko naman. Iwasan ninyo ang panganod. Hindi pa rin. Okay. Ay, siyempre. Kaya nga, the next word is, who's next? Mayor, legal blanket policy, paano, anong sasabi niyo sa mga presente naman sa opisina niya? Or wala ba talagang presente sa opisina niya? Well,
as far as I'm concerned, wala akong binago sa opisina na yan. Wala akong tinanggal, wala akong pinalitan because I think I gave them ample time to redeem themselves. Now, it seems this type of corruption continue to exist and I cannot be there 24 hours a day. And I was, sana bigyan ko na sila ng pagkakataon. I think I'll start cleaning my house. Mayor, last na po ako. Mensahe na lang po ninyo sa mga sidecar boy. Sa mga sidecar boy, hindi sila maapektuhan. It's the other way around. How can you not understand? Magbibenepisyo daw. Sila magbibenepisyo. Yes. Exactly. Anong mensahe po ninyo sa mga sidecar boy na magbibenepisyo dito sa inyong plano? Well, one, ang inihingi ko, pakisuyo ko lang, mag-usap tayo ng disiplina, magsaayos tayo ng ating sarili. Lahat ng mga hinaing nila, dininig ko. Hindi ko ikinipit balikan. In fact, the proof of it is yung ginawa ko ngayon. That I requested the City Council to abolish the entire office. So that there's no room for any excuse from us na may mangungutong pa, may parating pa linggo-linggo. Ngayon, napakisuyo MTV. Ngayon, ang pakisuyo ko, pinakinggan ko ang hinaing ng mga sidecar boy, pinakinggan ko ang hinaing ng mga tricycle driver, ng mga e-trike, na sa pamahalaan ng lungsod ng Manila, may mga kurakot at nangungutong pa. Pinakinggan ko na po kayo. Ako naman ang hihiling ulit sa inyo. Babalik na naman ako sa inyo. Ako na naman ang maniningil. Di ba, pakisuyo? Pusa na kayo yung disiplina. Alam mo, wala nang pinakamabisa, Rambo, yung pusang disiplina. Yun lang naman hinihingi ko sa kanila. Pinoproteksyonan ko naman ang interes nila. Maswerte nga sila dahil dati ako sidecar boy. Kaya, I'm really trying to give some, what do you call this, attention. Pwede niyo sir i-discuss kung kanina Salamat, office Mayor. na endangered. We'll see. I'll cross the bridge when I get there. Sir, basta lang, sa polio sir, anong meron tayo ngayon sa Manila? Tuloy-tuloy pa rin. Ang ginagawa natin. Tuloy-tuloy pa rin. Yung kampanya, saglit lang po. Sa polio, tuloy-tuloy pa rin. Kaya, let me use this avenue. Nananawagan po ako, mga 55% pa lang ang since August 19 na inilusad ng olat sa polio sa Maynila ni Dr. Pangan ng MHD. Kaya nakikisuyo ko sa mga magulang, libre po ang patak sa polio. Nasa health center po sila, 1-2. Sawa, ano doon libre? So, mga magulang, dadalhin nyo na lang anak nyo. There is what we call 5 days a week office. It can be also done on Saturday. So, nananawagan po ko. Pagkatakan nyo na yung mga anak kasi sa akin naman. Merong gamot ang pamahalaan. May solusyon ang pamahalaan. Ano ba? Yung kukunin na lang nila. Huwag na natin katamaran. Kasi at the end of the day, alam natin na kamamatayan ko. Pangalawa, tayo yung magulang. Diba? Tayo yung dapat nangalaga. Maswerte nga kayo, may pamahalaan na talagang bago pa may mangyari. Hindi namin binubuhat ang bangko namin. Bago pa magkaroon ng outbreak, meron ng kampanya ang may diba? So, we're really trying to be ahead of time as much as possible. And we're really trying to address this. But kailangan dito mag-participate. Thank you, Yorme. Yes, Mayor. Mayor. Hi. Hello po. Kamusta po kayo? Mayor, thank you for dropping by. Saglit lang ha. Saglit lang. May event pa kami. Okay, ikaw naman. May event ka ba? Minsan na pa. Hindi pa pati nag-play sa tayo ng sigarilyo.
So, pagkatas ng event, may event. Hello sir, good morning. Diyan na lang, pakitabi siya na. Good morning. Good morning. Morning. Visit na kayo, ma'am. Opo, sir. Ang bike service SPSS lang. Good morning, ladies and gentlemen. May we request everyone to please watch the presentation of Manila Police District and the capability scenario of our bike patrollers from Manila Police District. On side. Sido. Muli sa isang saglit lamang po ay mapapakita ng Manila Police District bike patrollers ang kanilang capability o kasanayan sa mga demonstrations at senaryo sa lungsod ng Maynila. Doon kayo. Good morning, ladies and gentlemen. In a short while, we will witness the capability demonstration of Manila Police District under the leadership of Police Brigadier General Vicente Dupadanao Jr., District Director, Manila Police District. As you have witnessed, the Chief TPU approaches their viewing stand and asks the permission of our Honorable Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso to start the demonstration. Kasalukuyan pong nagkakaroon ng demonstration po dito sa mga bagong bikers Manila, mga kapulisan po dito mga kababayan. Morning. And now, ladies and gentlemen, presenting to you is the Manila Police District Bike Patrollers team. They will now turn over the first obstacle, which is a slalom. This is a zigzag or wavy course between cones. It is spaced more closely to each other. They will navigate on their bike through an obstacle of cones without falling or putting down their feet up to the last biker.
Ladies and gentlemen, the slalom. Let us give our Manila Police District a big round of applause. Slowly, the obstacle will get difficult as we progress in our presentation in sequence. The slalom, the power slide, the power brake, the balancing, and the ramp. Our second obstacle is the power slide. It is a technique where you can approach a corner on your bike at a high speed, move around and turn as your bike tire loses traction with the ground. We're now on the third obstacle, the power brake. It is used to reduce the speed of the bicycle from high speed to a sudden stop. The power brake. Once again, a snappy power brake. Fourth obstacle, the balancing. It is the ability to maintain bodily equilibrium by making a turn on a tight space, taking everything into consideration. Your weight, the bike, the turn, and the space. Ladies and gentlemen, the snappiest MPD ramp. The ramp is 12 feet in length with a slope and a stairs. It has a 35-degree slope with 16 inches of width. Once again, a round of applause for a snappiest ramp. This width is a tight space when you're on top of a bicycle. Once again, our snappiest MPD ramp. When performing a ramp, it needs a firm hand to maneuver in this platform. You need to overcome your feel of falling body or first fist on the ground to cross this ramp smoothly. Once again, the snappiest and finest ramp. Ladies and gentlemen, that concludes our demonstration. We shall now proceed with the scenario. For the first scenario, a man suddenly grabs the shoulder bag of a lady walking on her way home. He immediately runs away after getting the bag. The victim rushed to get some help from the nearby bike patrollers. As a result, the bike patrollers immediately respond while the victim described the point and location where the suspect goes. As you can see, our bike patrollers successfully arrested the suspect, was able to inform him of his Miranda rights, and will be brought to the nearest police station for proper disposition. Ladies and gentlemen, a successful case scenario. For the second scenario, a drunken man is shouting on top of his voice, challenging every passersby to a duel, thereby creating trouble in the area. On this scenario, our bike patrollers will make use of their bicycle as a shield. Here comes our bike patrollers, evaluating the area. As you can see, our bike patroller used their bicycle as means of self-defense and as a weapon for those who refuse arrest. Viewing from here on the left side is the defensive aspect, while on the right side is our bike patroller used the bicycle as a weapon.
Once again, notifying the suspect of his Miranda doctrine during arrest is a basic for every police officer. Once again, a successful case scenario number 2. For the third scenario, a drunken man holding a knife, shouting on top of his voice, challenging every passersby to a duel, thereby creating trouble in the area. As you can see, ladies and gentlemen, our bike patroller threw his bike in order to divert the focus of the suspect from the police officers to the speeding bike towards him and disarm him for that purpose. Once again, ladies and gentlemen, the third and last successful case scenario. From here, the Chief Tourist Police Unit will render the report that the capability demonstration has been concluded. Ladies and gentlemen, that ends the capability demonstration. Mabuhay ang lungsod ng Maynila. This is your Manila Police District, your Manila's finest. Thank you very much and mabuhay. Galing ng bike patrol. Body number. Yeah.